Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nagbabalik naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Magandang araw po sa inyo lahat. Ma'am, sir, sana po ay tumutok po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At marami po kayong malalaman po dito at matututunan po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ipaki-subscribe po, pakitulong na lang po. Maraming salamat po. May nagtatanong sa akin kung paano yung mga gamot po ay lalong bumisa po o mga herbal po kung halimbawa po ay para lalong bumisa po yung mga gamot na ating inumin po para tumalab po sa ating katawan ay na-share ko na po dati po ito kaya inulitin ko po kasi may nagsasabi po, nag-comment po. Ito pinuusal po sa isipan lamang po kung halimbawa po kayo ay sorry po, nanggagamot po kayo kung ano po yung karamdaman po niyo, kahit ano pong tablita po o herbal po, pwede po ito ibuga. Ito po yung the best pong pangkonsagra po sa lahat ng mga gamot para lalong bumisa po yung gamot na ito po yung number 1, subok na po ito na aking ginagamit po sa panggamutan po. Ito po galing sa Mahal na Birhen po itong pangkonsagra po na aking isi-share po sa inyo para malaman po ninyo na kung saan ko po kinukuha po yung mga orasyon ko po. May nagsasabi po na pinupulot-pulot ko lang po. Hindi ko pinupulot-pulot. Hayaan nyo po at isi-share ko po rin po ang aking mga libreta po na pinagkukunan ko po lahat mga orasyon po. Ito po ay yung iba po ay nakatype po pero yung iba sulat kamay talaga po na po. Ito po yung the best pong sulat kamay po na galing po sa aking ninuno. Yung iba po ay sinulat ko na po kasi hindi na po masyado mabasa yung iba. Kung di ka marunong talaga magbasa, hindi mo mababasa. Kaya ang ginagawa ko po yung iba ay nililipat ko sa notebook po. At isinusulat ko po, inintindi ko po lahat para hindi magkamali. At i-share ko rin po para sa inyo. At kahit na akon po, subok-subok ko na po lahat po yung mga libreta po na akon po. Iba't iba kasing pamamaraan po kung sa libreta po. Kung halimbawa po bumili po kayo ng libreta, subukan nyo po na bumili po ng ibang libreta. Bibili naman po kayo ng ibang libreta. Iba-iba po yung pamamaraan po na nakasulat po doon sa pamamaraan po kung paano mo gamitin po yung libreta. Subukan nyo ba pong mag-online po na bumili po sa mga ganyan. At hindi po perfecto po yung mga ganun na binibinta nila. Minsan nagdodobli-dobli po yung letra. Baguhan ka pa lang kaya hindi mo alam kung anong klaseng kanyon. Kaya may nagsasabi na galing sa demonyo, hindi po. At may nagpumunta po sa akin nung nakarang araw po na ang dami na po siyang pinuntahan pong manggagamot, panay ipit dito, ipit doon, iniipit. Tapos nung pagdating niya sa bahay, sinusumpong na naman. Kung sakasakali po makapag-aral po kayo ng karunungan din po, huwag nyo pong isanay po na mag-ipit-ipit po kayo. Titigan nyo muna yung mga ginagamot po kung ano po yung kanya, diferensya niya. Po kayo, magpursige po kayong magman o pakiramdaman para kanyo po. Kung ang pasyente po halimbawa po ay medyo alanganin na po na medyo nanghihina, namumula po yung mga mata, ibig sabihin po yun, espiritu lang sakit niya pag namumula yung mata sa gilid po at may itim-itim po, sigurado spiritual po yun. Ang gawin nyo lamang po ay testing nyo po agad. Bugan nyo po sa tubig. Hindi nyo na po tawasin po yun basta ganun na pamamaraan po. Bugan nyo na po sa tubig, ipatikim nyo sa kanya yung tubig. Kung mapait po ay may masamang espiritu po.
Kung hindi po kayo nag-aalilangan po kayo, ay bugan nyo naman po at ipatikim nyo sa kanya. Pag sigurado pong sigurado na pong halimbawa po sigurado na pong may espiritong namagambala sa kanya, ang gawin nyo po ay ibugan nyo po yung pampalayas ng espiritu kaagad po. At ibugan nyo po sa tuktok niya o ipainom sa tubig at lalayas po yung masamang espiritu po. Pag napalayas nyo pong masamang espiritu po, ay isisting nyo naman po, ihip nyo na po sa inyong hintuturo yung orasyon na yun. Tapos itusok nyo po sa gilid ng tagiran niya. Pag siya ay kahit hindi nyo pa nadadampi ng ganun po, hindi pa nalalapit po na nadadampi po, ay sigurado pong hiyaw na po yung ibig sabihin po yan may masamang espiritu o mangkukulam na sumagi sa kanya o sumapi. Kaya dapat po ay hindi lang po pangkon po na pang spiritual po ay ipit ng ipit dito, ipit doon. Hindi po mahalata mo kagad kung halimbawa po masamang espiritu po. Masalo yung mga sinasapian po, kung sinasapian po ay sigurado pong kon po yun. Automatic na po yun na bugan nyo po kagad ng pampalayas ng masamang espiritu. Sinasambit nyo pa lamang po yung orasyon sa isipan nyo po ay nagwawala na po yung sinasapian o sumapi sa katawan ng isang tao. Sana po magmikon po kayo, magporsige po kayong pakiramdam po o para kung makapag-aral po kayo ay maraming salamat po na makapag-aral po kayo para marami pong mga manggagamot po sa ibabaw ng mundo, kasi dumadami po yung mga masamang espiritu sa ibabaw ng lupa. Hindi po natin alam, sukat alakalain po na ang katabi po natin ay mangkukulam o aswang dyan. Kasi yung mga aswang po ay nagbabalat kayo, parang tao rin po yan pag araw, pag gabi, yun po. Kaya ulitin ko naman po yung pumunta po sa akin na ng kwan po ay sa awa ng Diyos po ay hindi na po siya sinusumpong kundi gumaling na po siyang tuluyan. Wala man lang po akong hilig po kasing mag-video po na papakita ko po yung ginagawa ko. Nasa sa inyo na yan kung maniniwala po kayo o hindi. Kaya maraming salamat po. Ang share ko po ngayon po ang araw na to ay yung kinun po sa akin na pangkusagra po para lalong bumisap po yung mga gamot na inyong iniinom po. Kung halimbawa po nagtitik po kayo ng halimbawa sa high blood po, nagmi-maintain po, pag binuga nyo po ito ay lalong bibisa po, doble-doble po yung bisa po. Hindi po ako dito nagbibiro po na yung pan po ay lalong bibisa. Masalo sa mga herbal po, kahit ano pong inumin nyo po, kung halimbawa po yung tsaa, pwede rin po ito ibuga para lalo pong bumisa po yung mga ininom nyo po. At pwede rin po itong ipo sa may sakit po. Ito po iusalin po lamang sa isip at ipo sa gamot o herbal para lalong bumisa po. Ito po gamin nyo po, dapat po may saulo po nyo para pag uminom po kayong gamot po ay alam nyo na po kaagad. Hawakan nyo po yung gamot o herbal po na nasa baso, ibulong nyo lamang po o usalin lamang po sa isipan lamang po at ihip nyo po sa gamot sa herbal po. Narito po ang orasyon po. O Virgo Virgin Maria Apiclum, Jesus Maria Mamamin po. O Virgo Virgin Maria Apiclum, Jesus Maria Mamamin. Kahit isang bisis lamang po, kung gagananan po kayo kahit 3 bisis po, nasayain nyo na yan po kung usahin nyo pa 3 bisis o 1 bisis lamang po, sabay po sa herbal o gamot na inyong inumin po sa pang-araw-araw. Sana po naintindihan nyo po aking paliwanag po. Maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyo lahat.